Pagod. Kasi sa kanya pala yun. Kasi wag yung kamay ko ayaw niya kumakatok-katok ka dyan. Hindi siya magipag-away siya. Nainis. Nainggit naman yung dalawa. Nainggit kayo, no? May kalaro si Mango, kayo wala. No. Ayun niya, kumakatok ka dyan. At laruan niya daw yan. Oops. Playing time. Sa kanya nga yan eh. Lalaroan niya yan eh. Hindi niya madampot yung bola niya. Oh, dito ka na naman sa cellphone ko. Gusto niya paano? Huwag mong paikutin, mahihilo yan. Kinukuha yung bola sa'yo eh. Huwag mo nga paikutin, mahihilo. Playing time with this cutie pie. Hello, nakadungaw yung isa, naiinggit sa laro. Nainggit sa laro. Ano, dungaw ka lang dyan. Kayong dalawa.